So once again, welcome to our General Education Mathematics tutorial. So just like the usual, meron tayong 5 items dito na random items in mathematics and which are also previous board exam questions in the licensure examination for teachers. Ang iba dito lumalabas sa General Education at ang iba naman dito ay lumalabas sa Mathematics Majorship. But before we start our discussion, I would like to request you to kindly like our video, subscribe to our channel, and hit the notification button as well so that you will be notified of future uploads. So let's go and start our discussion. We have here item number 1. A tin can has a radius of 6 centimeters and a height of 20 centimeters. What is the volume of milk that this container can hold? Is it A, 2,000 cubic centimeter, B, 1,689 cubic centimeters, C, 2,261 cubic centimeters, or letter D, 3,000 cubic centimeters. Mahalaga po na we are familiar with yung mga formula po ng volume ng mga ng cylinder, for example, dahil it will come handy during the licensure examination for teachers. At dito, meron tayong dalawang importanteng formula dapat natin tandaan. Una ay ang volume of a cylinder. Ang volume of a cylinder is equal to um, pi r squared h cubic meter, where r is your radius and h is the height. Ang pi po is constant. So, paano ba ito naging pi r squared h? Ang di po ba ang area ng circle is pi r squared? That's area of a circle is equals to pi r squared. Ngayon ko po, pag dinagdagan mo siya ng height, ang mangyayari po ay magiging volume na siya. So dito, may isa tayong variable ang height. So kapag multiply mo siya sa height, ay makukuha mo na ang volume ng cylinder. Okay? Ang base area po, ito yung circle. So that is pi r squared. If we multiply it by h, that is the volume already of a cylinder. At ang total surface area naman po ng cylinder, ito yung kabuuang area na makikita mo sa labas ng cylinder. Ito po, itong area na to, itong area na to, plus yung paikot na ito. So that's the total surface area. Kadalasan pong tanong dito ay sa board exam kapag tinatanong kayo kung what's the amount of paper that can be used to cover the entire figure, kahit na po kung minsan binibigay cylinder at iba is kung minsan naman box naman ang binibigay. Pag ganun po ang tanungan, total surface area naman ito. So paano ba ito naging 2 pi r times h plus r square units ang ang formula ng total surface area. So, dahil sabi natin kanina, lahat ng nasa labas, itong dalawang area na to, is dalawang circle to, dalawang area ng circle to. So, ano ba ang area ng circle? We have here pi r squared. At dahil dalawa sila, meron kang dalawa din dito. Yan. Pagkatapos, i-add mo dito ang area na to. Paano mo to makukuha ang area na pabilog? Pero ito ay pwede mong hatiin sa gitna dito. Dito. At pwede mo siyang ilatag. Parang katulad nito. Dahil inilatag mo, dahil natin mo sa gitna. Itong pabilog na to ay ang kanyang magiging length. Yan ang magiging length niya. So, paano mo nakukuha ang length? Di po ba meron tayong formula ng circumference ng circle na 2 pi r? Yan. So, ibig sabihin, ang length na to is 2 pi r. At ngayon, kapag kinuha mo naman dito ang height nito, or ang width for example, or ang width niya, kapag multiply mo dito, ay makukuha mo ang area. So, length times width, or length times height, dito is h. Kunyari, ang width niya is h. So, this will be equal to L times W is equal to 2 pi r h. So, ito at ito ang i-add mo. So, paano natin i-add yan? Paano natin nakuha ang formula if we're going to add that? That's 2 pi r squared plus 2 pi r h. Ngayon,
Pwede mo ma-factor dito ngayon ang common term sa kanila. Ano bang common term sa kanila? These are the common terms. So that's 2 pi r. Yan, factor mo yan. Kung factor mo siya, at anong matitira dito? Ang matitira dito is r plus h. So, ganyan ang total surface area ng cylinder. Okay? Sana po malinaw sa inyo ang pagkuha ng pag-derive ng volume of a cylinder, pati ang total surface area of a cylinder. Ngayon, punta na tayo sa question. Ang tinatanong kasi ng question, mag-underline po tayo again, what is the volume of milk that this container can have? Volume. So, ibig sabihin, volume of a cylinder ang tinatanong. Okay, ano ba ang kanyang radius? Ang radius niya is 6 at ang height naman niya is 20. So, kapag dito natin drawing sa ating existing drawing na to, ang R niya dito is this, R is 6, at ang height naman is 20. So, ano ba ang formula ng volume of a cylinder? Ang volume of a cylinder may formula pi r squared h. So, ngayon, ang gagawin natin i-substitute na lang natin kasi constant naman ang pi. So, we will have here 3.14 which is the pi. Tapos, ang 6 na area niya, na radius niya is squared. And then, ang height niya. And if we're going to multiply this, we are going to get 2260.8 cubic centimeter or equal to or congruent to 2261 cubic centimeters. So, ang answer po na to is corresponding to letter C. Yan po. Sana po nakuha. At kung hindi po nakuha, pwede ninyong ulitin ang video and then pwede kayong mag-iwan ng questions sa comment box so that I can answer you as soon as I can. Okay, so let's proceed to item number 2. Item number 2, what is a scalene triangle? Is it A, a triangle with two equal sides and angles, B, a triangle with no equal sides and angles, C, a triangle with four equal sides and angles, or letter D, a triangle with three equal sides and angles. So, ang gagawin natin dito una ay pwede na tayong mag-eliminate. Kung mag-eliminate tayo kasi alam natin ang letter, walang triangle na may 4 equal sides and angles na may 4 sides and 4 angles. Dahil ang triangle, may 3 sides lang at saka 3 angles. So, tatlo na lang ang papipilian natin. Kung kaya natin i-eliminate ang iba pang mga choices, the better. Kasi the more we eliminate, the more chances of winning the correct answer. Okay? Pero, since hindi na po tayo pwede makapag-eliminate, let us recall po ang definition or ang properties ng mga triangles. Meron po tayo tinatawag ng mga types ng triangle. At ito po ay types of triangle. Una, number 1 by side, ay ikalawa by angle. Dito po tayo punta sa types of triangle by sides. Meron po tayong tatlong uri. Una po ang equilateral triangle. Ang equilateral triangle may tatlo siyang equal sides. Kapag equilateral ang triangle mo, pag equilateral ang triangle mo, at tatlo ang equal sides mo, and susunod na rin dyan na tatlo ang angle mo. So, an equilateral triangle is always an equiangular triangle. So, ang equilateral triangle is letter D. Kasi a triangle with three equal sides and angles, this is an equilateral triangle. Equilateral. So, hindi na rin po ito kasi equilateral siya. Dalawa na lang. Ang pangalawa po, type ng triangle by side is an isosceles triangle. Ang isosceles naman, dalawa ang kanyang equal sides at dalawa din ang equal na base angle. So, susunod dyan, dalawa din itong equal na base angle. So, yan po ang isosceles triangle. So, makikita natin, ang definition niya ay nagpo-fall sa letter A, two equal sides and two equal angles. So, this is an isosceles triangle. Okay? So, alam na natin na hindi rin letter A ang sagot. So, isa na natin tirang choices natin, which is letter B, a triangle with no equal sides and angle. And truly, tumugma ito sa definition ng scalene triangle. Ang hinahanap ay scalene triangle. Oops, balik muna tayo. Scalene triangle. Ang scalene triangle ang hinahanap natin. Ang definition ng scalene triangle is it has no equal sides at wala rin siyang equal angle. Okay? Kaya ang tamang sagot sa question na ito ay letter B.
Okay, so let's go to item number 3. Item number 3, 3.54 is multiplied by 10 to the fifth power. What would be the value? Is it A, 35,400, B, 3.054, C, 354,000, or letter D, 3,540,000? Okay. Now, dapat nating alalahan na sa scientific notation, if we are moving the decimal points to the right, if we're moving the decimal point to the right, the exponent is positive. And if we are moving the decimal point to the left, that would be a negative exponent. Okay. So, paano po ba natin ito isusulat? So, we have here 3.54 times 10 to the fifth power. Ang ibig po sabihin nito, i-move nyo ang decimal place 5 places to the right kasi positive siya at 5 places. So, magmumula tayo dito. So, we have here 3.54. So, we will move it, the decimal place, 5 places to the right dahil 5 ang power mo dito. So, we have 1, 2, 3, 4, 5. Again, 1, 2, 3, 4, 5. And in between those places, we write 0, 0, and 0. Therefore, 3.54 times 10 to the fifth power is 354,000. And that is letter C. Ngayon, wala sa question, pero halimbawa binigyan naman tayo sa licensure examination ng we will use this again. Pag ang binigay naman natin sa atin ay 3 point negative 5 negative 5 power, ang gagawin naman natin ay i-move natin siya to the left. Kasi ang sabi natin ngayon, to the right, this is a positive exponent. To the left, this is a negative exponent. So, ang gagawin mo dito naman ulit ay i-move mo ang decimal places, ang decimal point, 5 places to the right. So, we have here 3.54. So, to the left, we have 1, 2, 3, 4, 5. So, we have 1, 2, 3, 4. So, ito ay magiging equal to 0.1234. 1, 2, 3, 4, 3, 5, 4. So, this is 3.54 times 10 to the negative 5. Sana po nakuha ninyo. Ganun lang po kadali. If you're moving the decimal point to the right, that is a positive exponent. At kung you're moving the decimal point to the left, that is a negative exponent. So, ganyan po kadali ang scientific notation. Okay? So, let's go to item number 4. Sa ating item number 4 naman, the hypotenuse of a right triangle is 25 feet. If one of the leg is 24 feet, what is the length of the other leg? Is it A, 6 feet, B, 5 feet, C, 7 feet, or letter D, 11 feet? Okay. Now, if you are given a right triangle, dahil sabi niya dito kanina ay right triangle, magagamit natin ang Pythagorean theorem. Dito nag-apply lang ang Pythagorean theorem sa right triangles. Okay. So, we have here our figure 24 and 24 ang isang leg at ang hypotenuse niya is 25. So, paano natin gagamitin ang Pythagorean theorem? That is simply C squared is equal to A squared plus B squared. Ibig sabihin, the square of the hypotenuse is equal to the sum of the squares of the two legs. Okay? So, kung yun substitute na natin, ang hypotenuse natin is 25, so that would be 25 squared plus ang isang leg na 24, that's 24 squared. Dahil hindi natin alam ang isang side, we will write it as a squared. So, i-expand natin. Or i-rearrange natin. That would be a squared. Pag ilipat mo ang 24 sa kabila, that's 25 squared minus 24 squared. And 25 squared is 625 minus 776. So, what we would left is a squared is equal to 49. We just take the square of both sides, then a is equal to 7. Dahil 7 times 7 is 49. So, sana po, napakadali po at napaka-common po ng problem na ito. Pero, I will teach you a faster solution on how to do this kapag right triangles ang binibigay before the end of this presentation.
So, ang tamang sagot is letter C, 7 feet. Now, let's go to item number 5. The legs of one right triangle are 9 and 12, while those of another right triangle are 12 and 16. How much longer is the perimeter of the larger triangle than the perimeter of the smaller triangle? Ayan. So, buhita natin kung ano ang hinihingi. How much longer? Mas mahaba siya ng ilan ang perimeter ng larger triangle than the perimeter of the smaller triangle. Okay? So, paano ba natin kinukuha ang perimeter ulit? Ang perimeter is the outermost line enclosing a polygon. So, pag triangle siya, sabihin pag halimbawa, excuse me for the drawing, eto i-add mo lang to ang lahat ng sides na to. Yan ang perimeter ng triangle. Okay. Ngayon, meron tayo ditong isang triangle 9 at 12 ang isang pag side. Ang dalawang side naman ng the other triangle is 12 and 16. So, mas malaki ito. Ngayon, pwede natin itong gamitin ang Pythagorean theorem dito. Dahil ang isa dito, kunyari, ito yung maliit. You have here the legs, that is 12. This is 9. At ang isa namang mas malaki, kunyari, ito ang mas malaki. Ang leg nito ay 12, this is 12, and this is 16. So, napakadali lang po niyang isolve. Gamitin lang ng Pythagorean theorem ay makukuha ninyo on the other side, this side, and this side. Ang gagawin niyo lang kapag nakuha niyan is i-add niyo lang ang lahat. Pero may mas madali pong paraan on how to solve this. Sana po narinig niyo na po ang Pythagorean triples. Ang Pythagorean triples ay consist of three positive integers a, b, and c such that a squared plus b squared is equal to c squared, and this is the Pythagorean theorem. Okay? Usually sa Pythagorean triples, pag pinapasolve ka, binibigay na ang dalawang leg ng or dalawang leg or sometimes ang hypotenuse isang leg ng ng isang triangle. Tapos ito po ang Pythagorean triples, 3, 4, 5, and and their multiples. Ibig sabihin, 3, 4, 5. Kung minsan pag naging 4 ito, 3 times 2 maging 6, times 2 ang 4, 6, 8, 3. Halimbawa, 3, 4, 5. Kapag multiply mo siya sa 2, magiging 6, 8, 10. Again, multiply mo siya sa 3. Meron kang 3, 4, 5, 9, 12, and 15. So, parang meron tayo dito sa taas. So, that this is 9 and 12. So, dalawa. Pag binigay mo, so automatic na yung isa is 15. So, ang isang triangle natin ay a 9, 12, 15 triangle. At again, ang perimeter niya ay i-add mo lang ang lahat ng sides. So, ang perimeter ng isang triangle na smaller triangle is equal to 9 plus 12 plus 15. So, ipunta pa tayo sa isa pang multiple nito. Kapag multiply sa 4 ang 3, 3 times 4 is 12. Kapag multiply mo na sa 4, this is 16. At ang multiply mo na sa 4, this is 20. Parang meron din tayo sa taas ng ganito. So, ito 12 and 16. So, automatic na ang isang triangle ay 20 ang isa pang side. So, again, ang ito-total din natin ang kanyang P of the bigger triangle. So, this is equal to 12 plus 16 plus 20. So, magbura po muna tayo dito sa taas. Basta po, ang Pythagorean triples, ang iba pang Pythagorean triples, katulad ng 7, 24, 25, ito kung napansin nyo, ito yung previous nating problem. Ang isang triangle ay may ang hypotenuse na is 25, ang isang side is 24. Kahit hindi na po natin i-compute, pag familiar tayo sa Pythagorean triples, alam natin na 7 ang kanyang isa pang leg. So, dito, proceed tayo dito. So, we have here 9 plus 12 plus 15. 9 plus 12 plus 15. This is equal to 36. Oops, this is equal to 36. At ang 12 plus 16 plus 20 naman, this is equal to 48. Okay. So, ang tanong, how much longer is the perimeter of the larger triangle than the smaller triangle? So, ang gagawin, isasubtract natin. This is 48 minus 36. So, this is simply equal to 12 units. Okay? And 12 ay
Letter C. So, napakadali po. Hindi mo na kailangan mag-compute, gumamit ng Pythagorean theorem para sa right triangle kung mamemorize mo ang Pythagorean triples. Actually, marami pa po ang Pythagorean triples. Pero kapag na-memorize nyo po ito, ang 3, 4, 5, 5, 12, 13, 7, 24, 25, ito kahit na itong tatlo lang to sa Gen Ed, buhay na kayo sa Pythagorean theorem. Okay? So, hanggang dito na lamang po at sana po ay natutunan kayo sa ating discussion. And kung meron pong hindi naintindihan, pwede po ninyong isulat ang mga questions ninyo sa comment box. At o kaya ay panoorin ang ulit ang video. At sa maglalagay naman po ng mga questions, and then I hope and I really want to get back to you as soon as I can. So, thank you very much for watching and hanggang sa susunod.